Good morning, good morning, good morning everyone. This is Gemma Toby and welcome back to my channel. And also welcome back to my cooking style. At ang lulutuin ko ngayon ay ang tinatawag na stir-fry pechay and beans with giniling na baka. At ang ingredients ko dito ay ipapakita ko. Ito ang mga ingredients ko sa stir-fry pechay and beans with giniling. Ito ang ingredients ko. Of course, meron akong giniling na baka, pechay, beans, this is red bell pepper, tomato, this is onions or garlic, and this is onions. At ang una nating gagawin ay maglagay tayo ng oil sa pot. Ito na ang pot ko. Pinainit ko na. At saka maglagay na tayo ng oil. Of course, ang oil na gagamitin natin ay ito. Ang ginagamit namin ay extra light olive oil. Ito. Lagyan lang natin ng kunting-kunti na oil dito. Ay, hindi ma-open. Ito. Kunti lang na oil. At painitin lang natin ng kunti ang oil natin. Ito. At of course, mayroon tayong ladder. Okay. Ang una nating ilagay ay ito, ang ating mga spices. Ito. First nating ilagay ang ating onions. Okay. I-mix ang ipa-brown lang natin ng kunti. Ayan. Ipa-brown lang natin ng kunti. At ang isusunod naman nating ilagay ay ang ating onions. Ito ang ating onions. Okay. Siyempre, paghalo-haluin lang natin ng kunti para mababrown din ang onions. Okay. Okay. Hintayin lang natin na ma-brown ng kunti-kunti lang, hindi yung ma-burn. Kunti lang ng pagka-brown para mas sarap kainin. Of course, ang isusunod naman natin na ilagay ay ang ating ang ating beef. Ang ating giniling na baka or beef.
At ngayon, i-stir lang natin ng kunti. O, i-stir lang natin at saka palutuin lang natin ng kunti. At saka, takpan lang natin hanggang sa maluluto na ang ating giniling na baka. Okay? Guys, ako ay nagbabalik. Ang susunod nating ilagay ay ang soy sauce. Ito, soy sauce. Kunti lang. Kunti lang na soy sauce. Kailangan less sodium, okay? Parang hindi maalat. Kunti lang. Okay, lagay na natin dito. Okay. At syempre, i-stir natin. I-stir. At ang susunod na nating ilagay ay ang ating tomato. Ito. Tomato ang isusunod nating ilagay. Ito guys. Ito. At ngayon, i-mix lang natin. At ang susunod naman nating ilagay ay ang ating bell pepper. Ito. Red bell pepper. Ito. I-mix lang natin or paghalo-haloin lang natin para mamimix ang lahat. Okay. At takpan lang natin ng takpan natin at mag-wait tayo ng 3 minutes. Okay? Ayan na. At magbabalik tayo after 3. Ayan guys, natapos na ang 3 minutes. Ang susunod na nating ilagay ay ang ating beans. Ito, ilalagay na natin dito. Ayan na. Ang ganda na tingnan. Ayan. At syempre, paghalo-haloin natin. Okay. After that, takpan lang natin at maghintay tayo ng mga 5 minutes na maluto ang ating beans. Okay. At ngayon guys, ilalagay na natin ang ating pechay. Last ang pechay natin ilalagay ito. Okay? Natapos na ang oras na paghihintay natin, ilalagay na natin ang pechay. Okay. At by the way, naghuhugas pala ako ng kamay. Yeah, bago ako nagsimula. Kakamayin ko lang dahil baka mga hulog. Ayan.
Ayan guys. Ilagay lang natin. Ipagpatuloy natin ang paglalagay. At saka i-mix natin. Parang hindi tayo mahirapan magmi-mix. Okay. Pagpatuloy lang natin guys ang ating pagmi-mix. Okay. Okay. Right. Yan na. Mi-mix lang natin. Patuloy nating i-mix para mapantay ang meat sa ilalim. At ngayon guys, takpan lang natin ang pots. Dito, takpan natin. At, yan na, natakpan na natin. At maghintay din tayo ng 5 minutes. And then, i-check natin pag matapos na ang 5 minutes na paghihintay natin. Okay? At by the way, dalawa ang na-prepare ko na sisidlan sa stir-fry, pechay, and beans with giniling dahil marami ito Hindi magkasya sa isang sisidlan. So, ito ang ilalagay ko dito is 1, 2. Dalawang sisidlan natin sa ating niluluto ngayon. Okay, maghintay lang tayo ng 5 minutes. Okay? At ngayon guys, naluluto na ang ating niluluto. Tingnan ninyo. Ito na. Naluluto na siya. At ngayon, ilalagay na natin sa ating lalagyan. Ito. Dalawa. Okay? Kunin ko lang yung pots. At saka, ilalagay natin. Okay? Alright. Ay, ito na. Lalagay natin dito. At ang isa, ang init. Ang isa naman ay ilalagay natin dito. Ayan. Ayan na. So, ayan guys, natapos na ang ating niluluto at nalagay na natin sa ating sisidlan. Ito na. Tikman lang natin ng kunti. Okay. Ngayon, tikman natin ng kunti guys kung ano ang lasa. Ang sarap. Yummy. Maganda kasi pag hindi ma-overcook dahil medyo crunchy ang mga gulay natin. So, ayun na guys. Dito na nagtatapos ang ating cooking episode style. Thank you for watching. And if you are new to my channel, please don't forget to subscribe and hit likes and hit the bell button so you will be notified every time I will post a new video. Bye and happy Sunday everyone!